Rolado na ni Luigi Rami. Mga sa kaliwa. Matay na tamay. Mga tay. Amateur RB. Goodbye. Amateur RB. Open amateur bakbakan ka to. Dito pa sa Mabilog. Criterium na is Mabilog Concepcion Tarlac. Uy. Kali ko sino unang makakatakas dito ha. Dami itong mga to. Dami. Uy! Okay, tignan natin kung may nakatakas na. Uy! May mga bagay to. Si Malaysian Rider dito na sa harap. Ako, Ninyo Lim. Maraming mga Mima dito. Team Mima, Hasul, Olsen Ferrer. Uy! Mga taga Cavite, si Amor. Nandito rin si Amor ha. Bumabangin. Nabanat itong ating grupo pero wala pa tayo nakakatakas. Mahirap tumakas dito dahil talagang criterium to. Uy! Uy! Si Idol Benga, ano? Chelo. Uy, buo pa rin. Pero may bahagya tayong mga kumakawala na dito, mga kaibigan. Jerica Cabel, nandito sa harapan. Olsen Ferrer, Ninyo Lim. Nagpapakiramdaman to, dito rin si Amor. Uy, si Donnie Hatin, si John Ray Baybay. So ito yung grupo pinapatay na ni Luigi Ramirez, Bancal Pansoro, Sukenya, si Ramo. Uy, napapailing na si Idol. Sabi mga naiwan na tayo sa bandang likod. Uy, si Jello. Diyos ko po, Jello. Uy, bahagyang kumakawala ito si Olsen Ferrer and Malaysian Rider. Ito pa rin si Ninyo Lim. Pero ditong Team Hasul na isang nakala. So ito pa rin yung ating grupo. Mukhang kontrolado na ni Luigi Rami. Mga sa kaliwa. Sakit ka. Para si Johnson Calorin yun ha. Uy. So 10 lap pa lang naman. Medyo tagilid pa tayo sumunod doon. Muntik pang na-overshoot si Idol. Muntik pa tumama sa pader si Jello. Diyos ko po, patawarin ka, Jello. Muntik pang na-overshoot. Nakawala na ito si Olsen Ferrer and Jerry Cabel. So, bahagya na kumakawala ito si Jerry Cabel and Olsen Ferrer. Lumalamang na sila sa second group na mga 80 meters. Itong si Olsen Ferrer and Jerry Cabel. Luluhin na kayo makakalayo. Ito ating dalawang breakaway from Gobo Gold and Jean Lee. Pakihas sa mga medalist ito sa National Road. Itong si Olsen Ferrer, I think sila bronze medalist ng National Road Championship. At ito naman si Jerry Cabel, gold medalist ng ITT and 2-time gold medalist ng Batang Pinoy and Tour de Ordineta. Dating ko kung madidikitan sila. Talagang nagsisikap na lumayo itong dalawa. Kailangan speed 53 kilometers per hour. Siya tato si Kapitan Manny Pangilinan ngayon. Talagang mahilig sa cycling ito si Barangay Captain ng Barangay Mabilog si Sir Manny Pangilinan. Hindi to si MVP Okay, so kaya dito yung second group. Bagyang lumalayo na ating dalawang breakaway. Uy, lumalapit tong second group. Atak ni Ninyo Lim, Donnie Hatin, John Ray Baybay, Team Mima. So dumidikit tong third group, last group. Dumidikit pa, sila Bancar Panisoro. So dumidikit pa tong grupo na to. Mukhang didikitin pa nila yung second group dahil ang lamang ng ating breakaway malapit-lapit lang. 200 meters o 150 meters lang ang lamang ng breakaway dito sa ating last group o the third group. Marami yung mga Team Hasul dito. 1, 2, 3, 4 5 riders from Team Hasul.
Andito rin pala si Ruben de la Cruz, Banca Panisoro, Luigi Ramirez. Battle of the Corpo to, ha. Idol, kung marami kang kasama sa Corpo, sigurado magtutulong-tulong kayo para hindi mahabol yung mga breakaway. Kumukontrol lang ito mga team Masul sa may bandang likuran. So dito yung mga big guns eh. Dito si Amor, si Gutierrez, si Ventura, Bancal Panisoro from Cavite, meron din dito. John Ray Baybay, parang si Johnson kayo rin yung isa doon. Tinutuulis sila yung ating second group at saka yung ating breakaway. Makakadikit pa ito sa huling lap. Meron tayong 16 or 17 laps. Mahaba-haba ito, mga kaibigan. Mautak itong si Luigi Ramirez, ha. Nakabalat kayo, naka-team Navy. Mukhang si Luigi Ramirez ang binabantayan nila dito. Yun yung ating breakaway, 120 meters o 150 meters ang labang ng ating breakaway dito sa grupong to. At meron pa tayong 2, 4, 6 riders sa second group. Malapit lang yun, mukhang aabutan pa natin yung breakaway kung inabutan or sila pa rin, ha. Okay, sila pa rin yung breakaway natin, Olsen Ferrer and Jerry Cabay. Pero lumalapit yung ating second group. Ito lang yung second group natin. Uy, wala pang 100, 80 meters lang. 80 meters lang. Meron tayong 4, Nino Lim, Donnie Hatin, si Amor andito. Ito lang yung ating third group, yung malaking grupo. Uy, ito, hinahatak na ng Team Masul. John Ray Baybay, maghahabol tong si John Ray Baybay dito, ha. Uy, dalawang Team Masul yung nasa harapan. Uy, si Ruben de la Cruz andito rin, ha. Uy, yung buti ka dyan ka. Ay, pananakali kami dyan. Okay, do. Oo. Matibay ka talaga. So lumalapit yata yung grupo, lumalapit yung second group. So ito na, oh, lumalapit na to ating second group, ha. 70 meters na lang, makakadikit na tong si Amor. Okay, si John Ray Baybay, oh. Yung mga araw ay video niya. Mga sa kaliwa! Diyos ko, ganda. Sino ba yun? Okay, so ito na yung ating breakaway. Dalawa pa rin, sila pa rin, mga kaibigan. Olsen Ferrer. Ito si Cabael. Kanina, malapit lang, ha. Mga 50-70 meters lang ang agwat nila doon sa second group. Ngayon, parang lumalayo. Ang agwat ito ng ating dalawang breakaway doon sa ating second group. Naku, lumayo na nga. Hindi ko natatala, mga kaibigan. Ang kanilang speed, 50 kilometers per hour. Dating magkakampi. Ngayon, magkaiba lang landasin na kanilang tinatak. Isang Gilly pa rin itong si Olsen Ferrer at isang Go for Gold. Itong si Jeric Cabael. Magandang bakbakan ito pagdating sa Rimatea. So, tingnan ay kung ilang laps na lang ang nakalabi para dito sa Pangasinan, Tarlac. Last 3 laps pa. Last 3 laps. Okay, ito yung ating second group, ha. Medyo lumayo ng bagya. So, lumayo ng bagya yung kalamangan ng ating breakaway dito. Uy, 150 to 180 meters lang nilalamang ng ating breakaway sa second group. So, kumakawala si Team Masul dito. Kumakawala yung isang kalagya sa si Team Masul. So kumawala itong rider from Team Masul dun sa ating 4 na second group. So nag-aabot siya dun sa ating breakaway. Titingnan natin kung maaabutan niya yung ating breakaway o aabutan ulit siya. Ano kasama niya dun sa breakaway kanina, ay sa second group. 100 meters lang ang nilalamang ng ating breakaway dito. Last 2 laps tayo. Last two laps na lang. So, dinikit agad. Biglang dinikit, Ninyo-Lim. Biglang dinikit kami si Ninyo-Lim. Ay, Diyos ko po. Biglang hinabol ni Ninyo-Lim yung Team Masul. Ang sa kaliwa yun, Team Masul. Naku, mukhang kumakawala yun. Dahil ito, last 2 na lang tayo. Isang balik na lang ito. Kung aabutan pa nila
bumibilis, bumaba itong grupong to eh. Dito kukunin yung third place pero tumatakas na isang rider na yun, no? So ito na yung ating naghabol sa breakaway, naging iba. Last mo yan, boss. Rimatay na naman. Uy! Makatay itong si Jerry Camel. Nasa likod lang itong si Olsen Pérez. Tingnan ko, rin pa itong si Olsen Pérez. Ito na, last 200 meters to the finish line. Ito mga kaibigan, Jerry Camel. Mahabol pa ito si Olsen Pérez. Jerry Camel sa ganda na guys. Ito na si Olsen Pérez, makatitigil na. Ito na mga kaibigan, naubos. Itong si Olsen Pérez, Jerry Camel ng Gold Gold. Yun, and Olsen Pérez. And place. Okay, pangapat. Pag-lima. Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na